Good morning mga kapuso! It's Vesta time na and karong buntaga atong makachikahan si kapuso artist Yvette Sanchez. Maayong buntag Yvette and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How's your morning? Ayan, maayong buntag po. Okay naman po ako ngayon. Sa ngayon nagpapapayat pa ako. You are one of the fresh faces sa Kapuso Network and also you're part of Sparkle. Kaya naman a lot of our viewers are very thrilled na mas makilala ka pa. Kamusta ba yung naging childhood mo, Yvette? And paano ka ba napasok naman sa showbiz? Nung bata ako po, mahilig talaga ako kumanta. Sumasali pa nga ako sa choir, kumakanta ako sa church. And then, hanggang high school yun. Tapos, nung college ako, parang yung friend po ng tita ko, fashion designer, naghahanap ng model for ramp lang. Tinry ko, tapos nagtuloy-tuloy na, ay parang gusto ko sa, parang gusto ko sa stage, parang gusto ko sa camera, gano'n. So parang yan, pinush ko, nag-attend ako ng workshops, tinry ko lang mag-audition. Tapos andito na ako ngayon. Isa ka ring TikTok star, Yvette, and most viewed content mo rin yung mga videos mo kasama ang mga co-stars mo sa False Positive. How do you feel na parami ang mga followers mo, especially on TikTok? Siyempre, super happy po ako dahil nakikita ko na ang daming interesado akong panoorin at saka nakikita ko yung suporta nila. Yun, thank you. Thank you talaga sa kanila kasi mas ginaganahan ako sa mga ginagawa ko po. Malapit ka na rin naming mapanood sa GMA Primetime miniseries na False Positive. Ano ba ang kwento ng teleserye na ito? Tungkol po siya sa mag-asawa po na medyo nagkakaroon ng problema at dito po kasi sa film na to pinapakita yung women empowerment at saka yung mga what if lalaki naman yung makaranas ng mga pinagdadaanan ng mga babae. Ganon po siya. Parang medyo iba po siya. Iba po yung story niya. Kwentuhan mo naman kami, what will be your role here? Ayun, ako po dito si Paulina. Papagitna, medyo pa lang ako sa relasyon ni Yani and Edward. Pero at the same time kasi meron siyang gustong patunayan bilang babae na parang hindi lang ganda yung meron ka o hindi lang yung labas sa pang-anim mo yung meron ako na para i-offer pa. Madami pa akong mas i-offer pa. In one of your interviews, you were asked kung sino yung Kapuso star na gusto mo makatrabaho and you answered Glyza De Castro. How do you feel that, finally, you're able to work with Glyza De Castro dito sa False Positive? And kumusta naman yung mga conversations mo with Glyza? Ayun nga po, super na-excite talaga ako nung una ko na lang. Siyempre, kinabahan ako pero super excited pa rin ako kasi bait niya po kung sobrang approachable, nakangiti po siya agad. Sobrang gaan niya din katrabaho. Tapos hindi po kayo magugutong pag siya yung kasama niyo. Sobrang saya lang. How about Zian Lim? How was it working with him? Ayun, siya naman po, sobrang komedyante niya sa totoong buhay. Nagpapatawa siya lagi. Minsan nga, hindi siya naubusan ng jokes kahit anong oras na, kahit late na. Parang yung sa set buhay pa rin dahil nandun siya, nagpapatawa, ganun. Magaan po lahat, masaya po sa set. Lastly, please invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao na panoorin at abangan ang False Positive. And please invite them also to follow you in all of your social media accounts para naman mas masuportahan pa nila ang iyong mga future projects and shows. Go ahead. Ayun, iniimbitahan ko po kayong lahat na manood ng False Positive ngayon. Darating na po, April 25, huwag niyo pong kakalimutan. And you guys can follow me on all my social media accounts, Yvette Sanchez. Thank you very much, Yvette, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.